Sarap, di ba? Dito kami nung naghapunan nila nila Arnel. Oo. Ay, kakain lang po kami. Kakain lang po kami dyan, tas papasyal. Dito po. Dito rate po na malamig. Malo, 5 kayo na. Magkano po? 30. Ah. Oo nga pala. Malico Country Inn. May gate daw doon eh. Dito ba yung country inn? Sarado eh. Saan tayo papasok? Wala eh. Sarado rin. Walang tao. Wala na naman dyan eh. Bundok na tong kabila eh. Sige, teka lang, babalik ako. Tatanong ako dun. Okay lang daw, tinola lang yung ulam natin. Ito. Diba dito, sa labas. Saka malamig yung hangin, yung pasok. Ito. Ganda, no? Yun o, isa po.
Pero sabi nila may anti-cancer na rin yun eh. Oh, nice. Parang beets. Beetroot. Ay, shit, nabutas. Sakto. Ang galing ah. Galing. Kapag. Audio Jungle. Anis, no? Ayan, ang mga ridge, oh. Ito, papasok. Tayo lang natin yung iba. Diyan ba? Diyan, pababa. Hirap talaga pag hindi ka dito 4x4. Hihirapan sila dyan. Maalikabok eh. Lalay lang pababa. Kung alangan kayo, lakarin nyo na. Let's go! Inarnen eh. Diyan may may signal dito sa taas. Si ano nga, si Master Nel, sabi niya, putang na, may signal na. Na-excite eh, no? Nagre-report muna ako. Sabi niya.
Hapon po. Dito tayo dito. Si Sir Ocho dito kasi sundo niya eh. Ito na yata oh. Thank you. Kahit anong oras at andun lang naman ako. Sige po. Thank you. Sige po. Na. Sige sir. Sige. Sige po.